Okay, we're live. Nandito tayo sa Costco Gas. Dito sa Lakewood, California. Tingnan nyo kung gaano karami ang nagpapagas. Today is Sunday, March 26 ba? 27. Ayan. Current time, 2 p.m. So, tingnan natin kung magkano ang price ng gasolina. On ay pass ano na yun. So, pass half pass. Mas kumain tayo na. Yeah. Okay, tayo natin. Pogi. Laki kasi ng tundra niya eh. Okay. Ayan. So ito lang tayo ang regular 87. Kinabot. Okay. Let's go. $78.